Hey guys! Hey, welcome to my new YouTube channel. So, it is my first ever YouTube channel. So, make sure na nakasubscribe kayo sa akin. So, ngayon mag-unbox pa tayo ng BTS Lightstick version 2. Meron tayong guest. It is my cousin. Ito siya. Ito siya. Hi guys, my name is Aya Pumao. Subscribe. I'm Ashley Cousin. So please like and subscribe here channel. So mag-unboxing daw tayo ng BTS Lightstick version 2. So ngayon lang to dumating dito. Kanina umaga. Kaninang umaga ba? Oo. So Scissor. tingnan natin siya. Wala kaming cutter. So gunting na lang. So ito po. Para paksit. So Sino yan? Tanggalin lahat. hindi pa yan. Kailan tanggal talaga lahat. Char. So Diba? Yes. Ay, hindi. So ito po, BTS official Lightstick version 2. Hindi, wala siyang bubble wrap. Hindi, So wala siyang bubble wrap, so tingin. tingnan natin siya. Wala pa. Oh, sorry. Ito siya. So, ayun. So, share na siya, guys. So, Meron siyang free dust bag. so may free din Siya. siya ng itong pin and Keychain. keychain ng BTS. Tas, yan lang. Tapos, pwede natin siya ilagay dito kapag magbiyahe tayo. Tapos, kailangan natin dalhin to. Pwede natin siya ilagay dito. Tapos, close lang natin. Nilagay na natin sa ating luggage. So, ngayon po, kunin po lang natin yung battery niya. So, para matingnan nyo kung at para umilaw na din siya. so, open. Ito po. Open po natin siya dito. So, ba't kaya walang bubble wrap, no? Kaya Kaya nga, may konting sira yung box kasi walang bubble wrap. ito yung konting tour ng box. So, halis mo na yan. Yun lang. Ay. So, nalaglag po yung light stick at kasalanan ko po. This is my light stick. Mag-order pa kami ng version. Nag-order siya ng version 2, so ako nag-order pa ako ng version 3 pero hindi pa siya dumating Pero i-unbox din namin yun. pag dumating na. So, nalagyan ko na ito. Pasok mo. Kailangan ng sounds ng BTS. So, parang wala nang wifi. Wait lang. So, nalaglag na naman. So, kasalanan na niya. So, Boy Will Love yung sounds natin. Kasi ito ang yung bago ng BTS. Version 2. BTS official lightstick version 2. Yeah. So, meron siyang apat. So, may apat siyang klase. So, wait lang. Off siya. So, ito, First, first, second. ito, second. Tapos,
third, tas fourth, tas itong, ay, 5 pala. Ito yung pang-5 dito lang sa, Sa parang baba lang. umiilaw. Diyan, tingnan niyo. Yeah. So, ang ganda ng version 2. Pero tingin ko mas maganda yung version 3. Yeah. So, ito po, may BTS siya dito na nakalagay. Ito. Tapos may mga bulab. Anong tawag na ito? Mga balls. Yeah, mga balls. So, na pwede i-shake din. So, pwede na tayong pumunta sa BTS concert at Kim Namjoon, Kim Seokjin, Min Yoongi, Jungkook, Park Jimin, Kim Taeyeon, Jungkook, BTS! Oh, alam niya. Memorize niya. Army po siya, pero di niya alam yun. Oo. Hindi ko alam yung true name nila. Limutan ko na. So, ito yung light stick. Parang, kunwari, i-off namin yung ilaw para kunwari, meron tayo sa Yeah, wait lang. concert. Wait lang. Okay na. Ito. I-off na. Po ako ng 100 likes at 100 subscriber, meron po akong i-give away sa inyo. Yung mga kaya merchandise po. So, yun lang. So, yun lang po ang video sa araw na ito. So, see you for my next vlog. And please like, share, subscribe and turn on the post notification. So, yun lang. Nag-i-end sa video. Yan lang ang video sa araw na ito. Bye.